Actually kasi, ang JCI talaga kasi, ang pagtabang talaga just an add-on. Pero ang basic or ang main goal talaga kang JCI is character development. Kasi halimbawa, kung supog ka magtaram, lalo na sa entablado or Mm. sa tao, in the crowd, igwa kaya kami mga inaapod na mga trainings kaya, which is an international training na, ano yan, recognized yan sa buong mundo. May mga certificate kami na pwede mo nga, kung ma-apply ka nga ng negosyo, sorry, ma-apply kang trabaho, pwede mo yan mapahiling. Tadakulang bagay man din kayan. Tapos halimbawa, ang pinakamagayon pa kayan, kung ang itong boss na piga-apply mo sa pang either past president or past member ng JCI, di may add points ka pa. So, nakulmi naman na nahihiling na improve ang sa diri ninda through JCI. In fairness talaga.